Ayan, nabudol na naman po tayo ng Shopee. Ito, kararating lang ng aking order. So, since I'm building a computer now, I've ordered a keycap. And since my anak, my makulit na anak, love the red color, I ordered the red keycap. So, eto na nga, hirap na ako mag-open nito. Binubuksan ko na para ma-check na yung mga order. So, ilalagay ko pala sa comment section or dun sa sa box yung mga link kung saan ko nakuha yung or in order itong mga keycaps and yung mga item na nandun sa video. Check it. Yan na hirap pa rin. Kawawa naman ang nakakaloka yung seller. Ayan po yung brush and then the keycaps. Medyo murang version lang po siya pero goods naman, good quality. And this is for a mechanical keyboard. Hindi po siya pwede sa ibang keyboard. It's solid plastic. So, tinicheck ko pa kung okay. And then, ayan. Kompleto yung set niyan. Kompleto for 104 keys. And then, this is the panlinis. Sana walang alkabok. Ayan din yung excited ako. 5-in-1 na siya. May panglinis siya ng earbuds at ng computer or keyboard. Ayan yung panlinis ng earbuds. Yan, di ba? Napaka-convenient niya. At eto naman po yung pantanggal ng keycaps. Since mahihirapan tayo magtanggal mamaya. Ayan. So, liit. Nilinis pa nga yung kamay. Ang kulit. Balik na natin sa lalagyan. Okay, and then, the exciting part, yung si Gojo ng Jujutsu Kaisen, may keep mouse pad na kompleto na, malaki ang kapal niya, napakaganda. Goods. Subscribe, like, and follow for more videos. Could you be the one?